Hello po! Magandang araw sa inyong lahat at Merry Christmas po. Maligayang Pasko sa inyong lahat. At pasensya na po for the past few days. Hindi po, gusto kong maggawa ng update but hindi po natin nasisingit, okay? Tuwing gabi, naantok na tayo. Talagang sobra kasi ang celebration ng Pasko. Alam mo naman tayo mga Pilipino. But I hope naintindihan ninyo ang situation. Mag-isa lang tayo sa Typhoon 2000. Tayo lang lahat nag-update. And kailangan natin mag-participate sa mga family gatherings. Nagsiuwian ng mga family members natin. So, pasensya na po. Tayo naintindihan ninyo. Ngayon tayo nakabalik. But good news naman dahil wala naman pong bagyo na naka-affecto sa atin. Yung si Kerubin, mahina naman po yun. Hindi siya officially na tunay na bagyo. Okay? Yung si Romina, nasa labas po yun ng Philippine Air Responsibility. Ginawa lang siyang Romina for the sake of the people or communities sa Kalayaan Island Group. Okay? So, wala na po yun. Natunaw na po siya sa may bahagi po ng coastal waters ng Southern Vietnam. Again, Merry Christmas po sa inyo lahat. Kaya nakasuot tayo ng ganito. Okay? Para i-celebrate ang napakagandang regalo sa atin. Mabuti po, wala na pong nag-form na bagyo. Kahit po wet face tayo ng Julian Oscillation. Nandyan po yung mga sobrang grabing mga ulan dahil ng shear line. Halos 2 linggo tayo naka-feel ng shear line. At meron pang panghuli nung Noche Buena. Talagang nagpuulan po sa Bicol at sa ibang parte po ng ating bansa. Sa Metro Manila, Central Luzon, Southern Tagalog Provinces, Mimaropa, pati sa Visayas. Dito po sa Naga ay umabot po ng 120 to 140 mm of rainfall. May mga pagbabaha sa mga low-lying areas. Yung mga usual na binabaha, but hindi naman po yung mga grabing mga baha. But I'm glad na humina po ito. At finorcast natin ito a week ago. Sabi natin December 24 to 25 babalik yung shear line, magpapaulan sa atin. So nangyari po. But again, gaya rin sinabi natin, sa 26 hanggang January 1 ay all clear po tayo. Okay? Mukhang dry na dry po ang Bicol for the next 7 days. May maulan pa rin, konti lang yan, hapon o gabi, padaan-daan dahil sa northeasterly at easterly trade winds. Yung amihan medyo backtrack sa may area po ng West Philippine Sea dahil nandun yung remnants si Romina. Nagpapaulan po doon. At malabig na hangin at ngayon may konting amihan na lang sa may dulong Hilagang Luzon at mukhang magpapaulan din po yan for the next weekend at yan po, pasalamat tayo sa mahal na Diyos na clear na po tayo. Hopefully sana sa 2025 wala pong tumama sa anumang bahagi ng ating bansa but hindi natin maalis yan. Kailangan resilient enough po tayo sa mga ganitong weather system at patuloy natin ibibigay ang mga updates hanggang sa makakaya natin sa mga susunod pang mga taon. Okay, so ito po ay Tagalog version. Pinilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Ito yung CAFSAT. Gahapon po ito. At ito yung shear line pa rin. Pero sa mga oras na ito, natunaw na po yan. At mukhang yung tinatawag nating diffuse niya na ipupunta dito sa may area po ng eastern portions ng Northern Luzon. Magpapulan din dyan for the next few days. Dito po si Romina, dissipating. TD pa ito kahapon, but ngayon isa na po siyang low pressure area. Nag-dissipate na po siya. Sa Mindanao, meron tayong wind convergence o IDCZA sa Pag-asa. So, bibigay po dyan mga thunderstorms ulan for the next few days hanggang sa weekend. Pati dito sa may area po ng offshore areas ng Bangsamoro. Okay? So, yan po, medyo nandyan pa rin yung shear line but nasa dulong ng Hilagang Luzon. At makita natin dito sa fast animation, medyo nag-migrate na po siya dito sa area na ito. Sa may taas, sa may mga ulan-ulan dyan. Dito sa Bicol, okay na po ang weather. Mga kababayan natin. Okay? Magiging magayon ang panahon sa mga susunod na perang aldaw.
Dito na po sa Mindanao, yan po ang wind convergence. Mayroon pa rin dito. Actually, part ito ng near equatorial trough na nag-migrate po yan hanggang dito sa may Northern Australia, part of the South Pacific Convergence Zone. Okay, and nandito pa naman yung effect ng amihan dito sa bahagi nito. Nandiyan yung amihan. Diyan siya nagbo-blow. Sa zoom in satellite animation, nakita po natin sa mga oras na ito for the past 12 hours simula 3 AM kanina hanggang 9 o'clock this morning. Yan po yung mga kaulapan dala ng wind convergence o IDCC. Dito rin po sa may bahagi po ng offshore Bangsamoro. At nag-extend rin po dito sa may Southern Palawan. So mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha sa mga low-lying areas. Dito po sa Bicol region, okay na mag-enjoy po tayo ng magandang panahon. Ay, salamat. Nakakasawa na talaga. Kahit ako dito sa Naga, tagal na rin ako dito. Grabe po mga ulan. Actually, almost 500 millimeters ang ulan for the month of December alone sa ating weather station. So, ang average kasing ulan dito, pag ganitong months talaga, nasa 400 to 500. So, pasok naman sa normal average rainfall since wala pa naman, papunta pa lang tayo sa weak La Nina. Actually, short duration La Nina po ito. Okay, so yan po. Ayan po, pinapakita na yon. Good weather ahead for the next 7 days hanggang pagdating ng New Year's Eve. Ito po yung ating website, typhoon2000.ph. Papakita ko lang po sa inyo ang pagbabago. May inad po tayo dito. Yan. Dati nandito yung text. Ngayon, nilagyan na natin ng much information para maintindihan ninyo kung anong ibig sabihin ng mga figures. So, alam niyo yan. Okay? And I added 3 thumbnails. Ito po. Dito yung satellite animation mula sa easterlywave.com. Dito yung sa ating multi-track. Kung meron tayong track sa typhoon2000.ph, nalagay po natin dyan ang Typhoon 2000 track. At dito naman po yung data from Pag-asa, yung storm signals nila, wind signals, silalagay natin dyan. Okay? So, one-stop shop po ito. Nandyan pa rin yung lahat ng mga links sa mga iba't pang creation agencies. Okay? Hindi naman po sa Pag-asa at sa ibang agencies din. Halos wala, hindi na po kayo titingin sa iba. Dito na lang po, nandiyan na po lahat. Lahat ng mga bagong sites dyan, may mga magagandang data information, ilagay po natin dito para one-stop shop. Okay, para itong Shopee o Lazada, nandiyan lahat. Or, para itong SNR or Landers, makikita nyo lahat dyan, yung mga hinahanap ninyo pagdating sa mga information sa Baguio. So, maraming salamat po sa mga sponsors. Okay? Na-mention na natin kanina. Pasensya na po pag may mga sponsors po tayo, i-forward na lang po ninyo. May slider naman po dyan. Dahil yan po ang nagtutulong sa atin para patuloy ang ating pag-broadcast ng mga typhoon information. Dahil kung wala ito, paano yung paggastos natin, everything, servers, everything. Ating mga weather stations. Okay? And data information gathering. So, ito po yung final multi-track ni Pabok. Mamamatay na po siya dyan sa may coastal waters ng Vietnam. Sa ating wind and pressure forecast mula sa European model for the next 7 days. Extended natin ito hanggang 7 days dahil alam natin maraming magbabakasyon pa rin sa ating mga probinsya, mga kababayan natin. So, na yun, nandyan yung amihan. Balik sa easterly at northeasterly trade winds tayo. Bukas, okay pa man. Okay, dito mayroon tayong wind convergence dito sa may Mindanao at Palawan, Southern Palawan. Sa Sabado na yung weekend, may bagong surge naman ng amihan. Hanggang Linggo, magpapaulan po dito sa may dulong hilagang Luzon. Aabot po sa may eastern coastal areas ng Northern Quezon. So may mga ulan po dyan, on and off, na yung darating pong weekend, Saturday and Sundays, December 28 to 29. Pagdating po ng Monday, hihina naman siya, balik sa northeasterly at easterly trade winds. Sa New Year's Eve, okay naman po ang panahon. Except po dito sa may dulong hilagang Luzon, may mga ulan. Papakita natin sa inyo mamaya ang mga rain forecast. Okay, so enjoy po natin ang ating holidays. Ito yung rain forecast. Sa ngayon, dito na po yung mga pag-ulan, 50 to more than 100 millimeters sa may Cagayan Valley. So mag-ingat po kayo dyan sa mga low-lying areas at sa mga laging binabaha. Take all necessary precautions. Okay, at gagalawin natin ito sa 27, bukas Friday, Sabado. Ayan po. Stationary po dyan sa dulong hilagang Luzon ang epekto ng shear line. Sabihin natin diffused kasi medyo putol siya. Purely amihan po ito. Magpapulan mga malakas na ulan dito sa may
Northern at Eastern Cagayan, Eastern Isabela. Bicol, okay, hindi tayo na dry, lalo na po sa Biyernes, Sabado, ngayong weekend. Palawan, may maulan dahil sa wind convergence at dito rin po sa Mindanao. Pagdating ng linggo, yung shear line, yung diffuse shear line o amihan, bababa po yan sa may bahagi po ng Northern Quezon. Magpapaulan po dyan ng 50 to 100 millimeters. Lalo na sa may Mauban, Infanta, okay. Yun din po sa Real, Pulilio, mag-ingat po kayong lahat dyan. Sa Monday, Rizal Day, nandyan pa rin yung epekto ng amihan. Sa may Eastern Luzon, Bicol, okay naman po ang panahon. Mindanao, may northeasterly trade winds, magpapaulan din po dyan. New Year's Eve, itong pinaka-importante, ay kawawa naman po ang Dulong Hilagang Luzon, Cagayan Valley, mukhang maulan pa rin sa kanila, ay babalik na naman po yung shear line dyan, o yung diffuse shear line. So, ito ay ato yung shear line, okay, taga-diretso dyan. At yung amihan. So, 50 to 100 millimeters sa Eastern Cagayan, mag-ingat po kayong lahat dyan, Isabela and Northern Cagayan as well. Pati yung ibang bagay ng Cagayan, may mga ulan po dyan. Mindanao, meron din po, pero isolated, scattered hapon o gabi lamang po ito. Sana ito hapon o gabi lamang para sa umaga, okay naman po panahon sa kanila. Bicol, Southern Tagalog provinces, the rest of the country, maganda po ang panahon. January 1, ayan pa rin. So, bagamat hindi gumagalaw po dyan yung shear line, ang problema dyan ay magkakaroon po dyan ng mga pagbabaha sa low-lying areas at pagguho ng lupa. So, mag-ingat po kayong lahat dyan sa Cagayan Valley. Prayers for them. Sana ma-survive nila itong shear line or amihan. Bibigay ng mga ulan dyan. So, for the rest of the country, pagpatak ng alas 12 ng New Year's Eve or pagpasok ng 2025 ay mukhang maganda po. So, makaka-watch tayo ng dry na New Year's celebration. So, maganda manood ng mga fireworks. Okay? Mag-ingat lang po sa mga paputok. Manood na lang tayo sa mga magagandang fireworks celebration dyan sa labas. Sa wave forecast, walang pagbabago sa East at West Philippine Sea na yung weekend. Baka naman yung bagong amihan. So, wave heights po dyan, 3 to 5 meters east and west of the country. Ang medyo mabuti lamang po ang alon ay itong sa may central waters ng ating bansa. Okay? Ang Sulu Archipelago, Visayan Sea, Sibuyan Sea, Cagayan Gulf. So, maganda po dyan mag-fishing at sea travel. Dito po sa eastern portion ng ating bansa, okay pa rin. Basta malapit lang kayo sa coastal waters. Medyo maalon lang dito sa may East Philippine Sea. Dito sa may San Miguel Bay, okay naman po, 1 to 2 meters ang wave heights. So, again, mag-ingat po tayong lahat. At sa ating latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, for the next 2 to 3 weeks po ito. Galing po ito sa American model, mostly, okay? Kasi yun ang nagpapakita na sa first week of January, mayroon daw bagyo mag-form. Kaya itong January 1 to January 7 nila, nasa 20 to more than 40% probability ng isang bagyo mag-form po sa Philippine Sea. Actually, dito po yan sa may area po ng East Philippine Sea, meron dyan mag-form. But wala man pinapakita papunta Pilipinas. Wala yan sa European model, okay? So, hindi po natin binabroadcast kasi mag-create lang po ito ng panic sa ating kababayan. But again, sinasabi ko lang po sa inyo na ito ang probability. For the past few weeks, ganito rin ang pinapakita. Hindi naman natutuloy, okay? So, let's hope na ganun pa rin po. Sa week 3, lalong-lalo na, mataas ang uncertainty. January 8 to January 14, meron pa rin more than 20% probability ng pagbuo ng isang bagyo. But, baka hindi po matuloy. Kasi based sa latest Madden-Julian oscillation na yon, paalis na tayo sa wet phase. Okay? Ang Pilipinas ay nandito sa area na ito. So, ayan na po yung green. For the next 14 days hanggang January 8, papunta tayo sa boundary between wet and dry phase. So, baka mag-dry phase tayo sa mga susunod na buwan. So, yan po. Wet phase tayo December 24. But for the next 14 days, tayo na po sa first week of January, halos wala yung wet at dry phase. May dry phase dito, papalapit po sa may Indonesia, nasa Malaysia area. But medyo humina. So, normal po ang climate natin.
So, we expect cool, dry air, malamig na hangin ang amihan, konting mga ulan siya eastern sections pag may amihan, pag wala, okay naman po ang panahon. Medyo mainit pa rin yan sa tropics, lalo na po dito sa Bicol, dahil po na malapit tayo sa equator. So, normal po yan. Ang nabibigay lang talaga ng lamig sa atin, yung gabi, kasi yung sunshine natin ay medyo elongated, nakatutok ngayon sa Northern Australia. Okay, sana feel rin natin ang taglamig. Lalo na pag nandiyan yung amihan. So, ito yung for the next 14 days. So, ayan po ang Pilipinas ay nandito. So, nakikita ninyo, ayan po, ito yung dry phase. So, mukhang papalapit tayo sa dry phase. Sana hindi na bumalik ang wet phase. Kasi pag bumalik yan, nandiyan na po yung ulan. Shear line, amihan. But, usually, December na yung pinakagrabing ulan. January, meron pa rin. But February, March, medyo papunta na po tayo sa hot dry season. Okay, so yan, enjoy muna natin ang ating Christmas celebration. Again, maraming salamat po sa pagtiwala ninyo sa ating channel, Mr. Typhoon Padua sa Facebook at Mr. Typhoon channel dito sa YouTube. Okay, Mr. Typhoon.tv pag i-type niyo sa browser. At pasalamat rin tayo na wala nang sumunod na mga bagyo ng December. Hopefully, sa 2025, clear po tayo at sana wala na mag-landfall. But again, hindi natin maiiwasan yan. Mag-pray lang tayo na walang casualty at lagi tayong handa, maging resilient enough sa mga ganitong kalamidad. Okay? So, yan po ang prayers ko. I hope na i-continue ko ang ating serbisyo hanggang sa abot ng ating mga kaya sa mga susunod pang taon. Okay? Again, maraming salamat po sa pagsubaybay lagi sa ating panahon. Babalik tayo bago mag-New Year. Okay, sa New Year's Eve update. At, relax muna tayo. Be with our loved ones. Okay? Lahat dapat nasa at peace tayo lahat. Peace, love, and harmony sa lahat at sa buong may kapal. Yun. Thank you so much for watching. God bless po. Stay safe kapag kayo po ay nagbibiyahe. At, kita-kits ulit tayo. Merry Christmas again and Happy New Year.